Health Real Talk. Ubot sipon season na naman, pero hindi lahat ng ubo ay simpleng ubo. Sa panahon ng malamig na simoy, aircon sa trabaho at biglang ulan paglabas, hindi na bago ang salitang inuubo ako, may sipon ako, pero teka lang, hindi lahat ng ubo at sipon ay pare-pareho. At minsan, yung akala mong simpleng trangkaso, pwede ng senyales ng mas seryosong kondisyon. Ang ubo ay hindi kalaban, isa siyang babala. Ang ubo ay natural na defense mechanism ng katawan. Ibig sabihin, sinusubukan ng katawan mong ilabas ang bara, mikrobyo o irritant mula sa baga o lalamunan. Kaya huwag mong pigilin ito. Unawain muna kung anong klaseng ubo ang meron ka. Mga karaniwang uri ng ubo. Tuyong ubo o dry cough. Walang plema. Madalas sa simula ng viral infection o allergy. Pwede ring dulot ng irritants like alikabok, aircon o pabango. Mabula o may plema or productive cough. May mucus o plema na gustong ilabas ng katawan. Kapag berde o dilaw, posibleng may bacterial infection na. Paulit-ulit o matagal na ubo o yung chronic cough. Kapag tumagal na ng higit sa 3 linggo, hindi na simpleng ubo yan. Pwede ng sign ng asthma, pwede ring GERD o yung acid reflux, bronchitis o TB. Ubo na may kasamang hinga na maingay o paghingal. Maaaring may airway problem, infection o lung inflammation. Mga senyales na hindi na simpleng ubo na tumagal ng higit 2 o 3 linggo, may kasamang dugo ang plema, ubo na may kasabay na lagnat, pagpapawis sa gabi o pagbaba ng timbang, ubo na may paghingal o pananakit ng dibdib, ubo pagkatapos ng pag-inom ng gamot o exposure sa chemical. Kapag alinman dito, huwag mong hintayin gumaling mag-isa, kumonsulta agad sa doktor. At ang Health Real Talk, huwag sanayin ang katawan sa lalakas din naman ako. Marami ang nasasanay sa self-medication. Bibili lang ng over-the-counter cough syrup at iinom kahit walang diagnosis. Pero tandaan, ang tamang lunas ay nakadepende sa pinagmulan ng ubo. Hindi lahat ng ubo o gamot para sa isa ay epektibo para sa iba. Kaya kung paulit-ulit na, don't just treat the cough. Find the cause. At ang practical reminders this cough and cold season, uminom ng maraming tubig. Hydration helps thin the mucus. Magpahinga. Ang immune system mo kailangan rin ng tulog. Iwasan ng yosi, pabango at alikabok, mga trigger yan ng irritation. Gumamit ng mask, hindi lang para hindi makahawa, para hindi rin ma-expose sa iba. Kumonsulta kung di gumagaling, huwag ipagsawalang bahala. Prevention is always better than cure. At ang Health Real Talk, ang ubo ay hindi parusa. Isa itong paalala. Paalaala na baka may kailangang ayusin sa loob o baka naman kailangan mo lang talagang magpahinga. Kaya sa susunod na maramdaman mong inuubo ka, huwag agad sabihing normal lang to. Alamin, alagaan at kumonsulta dahil minsan ang simpleng ubo may kwento pala ng pagod at kapabayaan. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day everyone.